Okay mga bossing, magandang araw ulit sa inyo. Siyempre, welcome ulit sa ating maliit na channel mga bossing. At welcome sa ating maliit na shop. Okay, meron tayong ginagawa Land Cruiser mga bossing, 2010 model. Dumating sa atin yung ating Land Cruiser mga boss, wala nang load ng free yun. Okay, so wala nang load. Ang sabi ng ating driver na nagdala sa atin, merong nangamoy umusok dun sa loob. So ang problema nun mga bossing, pag gaganon yung evaporator natin, malamang nagkaroon na ng leak. Okay, so kaya nawala na rin yung free yun. At isa yun sa palatandaan na nandun yung singaw dahil umusok at doon ang amoy sa loob. So papapull out natin yung evaporator at ililick test natin mamaya pag natanggal na, para makita natin ang actual kung nandun talaga sa evaporator. Pero isa na yun sa mga senyalis mga bossing na pag nangamoy yung inyong aircon sa loob tapos biglang nawala na ang lamig, butas na yung kanyang evaporator mga bossing. Okay, so tanggal dashboard to mga boss. Medyo mabigat lang mga bossing, tingnan nyo yung kapal ng salamin niya. Nakabulit proof pa. Okay yan mga boss, papatanggal lang muna natin yung evaporator natin para makita natin kung nandun talaga eksakto base sa kanilang nakita at saka naamoy sa loob. Okay. Flower. Okay mga bossing, konti na lang. So matatanggalan natin yung evaporator, yung mga connection na lang sa labas. At makikita na natin kung nandiyan talaga ang butas sa ating evaporator na yan. Okay mga boss, na ibaba na natin evaporator. So papatunayan na lang muna natin kung may singaw to. Liligtas na lang natin ng actual, no? Okay, yan na yun. Mga bossing, ito yung aming evaporator. So nilagyan na namin ng pressure. Ang medyo matindi rito, ayaw magpakita, pero malangis yung katawan ng pyesa natin. Pero sana naman may bumuluwak, kasi baka mamaya may isa pa sa likuran. Pwede pa namin pagdudahan yung evaporator sa likod. Okay mga bossing, pinalitan talaga natin yung evaporator sa harap, no? Kasi negative na talagang isolito dahil nga may nakita na tayong palatandaan ng leak. Ang problema nga lang sa actual checkup natin, wala tayong nakita. Pero hindi na natin papasoli yun dahil nga mga boss, tingnan nyo kung gaano kahirap tanggalin yung ating evaporator. Okay, so kung halimbawa nag-seal lang yung ating leak doon sa ating standby na pressure na nilagay o yung hangin nitrogen natin, tapos pag refrigerant na o free yun na, tapos biglang lalabas, ganyan ulit yung gagawin mo. So iiwasan na natin yan, kaya pinapalitan na natin kahit wala tayong nakita na leak doon sa kanya, no? Pero yung palatandaan na malangis ang katawan, positive yun mga bossing. Tapos yung likod, na-check naman natin, wala naman singaw, kaya binalik na lang natin yung likod. Mas madali naman yung likod mga bossing kaysa sa harapan, no? So nasa gilid lang naman ng pinto yun doon. Mamaya check natin, no? Okay, so yun lang, pinapalitan talaga natin kahit wala tayong nakita ng actual. Pero sure tayo na meron yun dahil malangis yung katawan. Okay. Mga bossing, okay na. So binabalik na natin yung evaporator natin dito sa ating Land Cruiser, no? So konti na lang, papacheck na lang natin yung linya para ma-double check natin kung halimbawa nga meron pa ba sa ibang system natin, kagaya ng ating compressor, dugtungan ng condenser, papuntang evaporator. So papa-double check muna natin lahat yan pagka na-tap na yung fittings ng ating evaporator, no? So yun talaga yun, ang ginawa natin, palit talaga tayo ng evaporator niyan. Okay, so konti na lang, papabuo na lang natin yan, tapos leak test tayo. Okay mga bossing, kinakabit na yung ating dashboard, konti na lang, manlevelan na lang at saka yung panel na lang sa harapan, ating stereo at saka yung ating panel ng aircon, console box natin. So tas kinakabit na rin yung fitting sa labas, so magliligtas na lang tayo pagkatapos nyan. Pero mga bossing, medyo late na kami kasi medyo matagal kasi. Medyo mahirap tanggalin yung ating evaporator, saka late na dumating, mga alas 12 na yata lampas. So kaya medyo limitado na yung oras natin. So tingnan natin mga bossing kung kaya pa namin loadan ng free yun or bukas na namin i-continue, no? Kasi alas 5 na, mag-aalas 5 na. So wala na kaming araw na maabutan.
Pero yun lang naman, evaporator lang naman ang pinalitan natin dyan. Okay, so subukan natin na lang mamaya kung pwede pa. Mga boss, tingnan nyo naman yung ating Land Cruiser. Armor car. Grabe. Solid. Okay, yun na lang naman. Konting-konti na lang. Nakakabit na yung radyo. Mga boss, nakapag-leak test na kami pero bumababa pa rin, no? May isa pa talagang problema o may iba pang singaw. Meron kaming nakita rito sa dugtungan ng ating compressor. So yung ating evaporator, pwede talagang meron pero hindi siya yung pinaka main na problema natin, mga bossing. Pakita ko sa inyo. Ayun, no? Sa o-ring. Kita ba? Yun. Ayun, no? Galing na kasi ito, mga boss, sa ibang shop. So niligtas na nila. O kaya ang tinuturo din nila yung evaporator, at yun din yung sinasabi ng ating driver, no? Pero hindi naman talaga yun yung pinakang main na problema na malakas ang singaw, kundi itong ating dugtungan. So pero pinapalitan natin yung, dahil nga yung corrosion na palatandaan na meron din doon, pwedeng bumigay siya anytime, no? Ang iniiwasan lang natin, mga bossing, yung pagtanggal kabit doon sa ating evaporator. Eh, malakas, oh. Okay, so palitan muna namin ng o-ring yan. At least may nakita kaming isa pa, no? Buti lumakas yan ng ganyan para nakita agad natin. Kasi kung medyo mas maliit ang butas, mga bossing, hindi natin mapapansin yun, hindi bababa sa gauge. Delikado. Uulit na naman tayo nito. Okay, kaya very good. Salamat, Land Cruiser. Mabait ka. Magpapakita ka sa mga ganyang mga problema. Okay. Oh, okay. Medyo mahirap lang yung position natin doon, no? Tinanggal natin yung isang pinakang hose nung hindi ko alam kung intercooler yun, para makadaan yung ating kamay. So kita naman na yung isang discharge, pero yung suction medyo masigip ng konti. Pero pwede nang tsagain yan. Medyo mahirap lang. Punong-puno itong ating ano, V8 na diesel. Mga boss, binaba na natin yung ating Land Cruiser. Okay, ngayon natin kinargahan. Pinagpabukas namin, mga bossing, kasi yung leak na nakita natin sa compressor, inobserbahan pa namin yung gauge natin. So very good naman. Kaya ngayon namin din kakargahan. Mga 7:30 pa lang, wala pang alas 8. Okay, so load tayo ng free yun, mga bossing. Meron naman ng 32 hanggang 33. Tapos 200 yung ating high side. Hindi pa gumagana yung ating sub na pan. Nakalagay sa sensor to, mga bossing, eh. O pag nakuha na niya yung init niya, dapat gagana yan, no? Okay, so obserba natin. Nag-automatic naman, mga boss. Kasing tayo, lamig, mga bossing. Okay, meron naman ng 10, mababa sa 10, mga bossing. Malamig naman. Meron pa rin cooler itong, mga boss, eh, oh. Ayun, malamig naman yung cooler sa likod. Okay, malamig naman. Automatic siya. Ano ba ang temperature nito? 18, eh. Okay, testingin muna natin. Meron pa dito siyang tempo. Okay, palutangin lang natin yung araw konti para makita natin yung lamig, talagang lamig nito. Pero yun lang naman ang ginawa natin, mga bossing, eh. Leak
silang ng leak o fix ng leak no sa ating o-ring sa compressor, saka pinalitan natin yung harap na evaporator. Expansion valve mga boss, wala naman tayong ginalaw rito sa ating Land Cruiser na to, no. Okay, obserbahan ko lang. Mga bossing, yun na yung nakuha nating lamig. So hindi siya nakakapagpababa kasi sobrang bilis mag-automatic, no. So naaabot niya agad yung lamig na gusto ng ating thermostat, kaya nag-off. So nag-off siya mga nasa 9 to 8. Tapos ayan, nakapatay. Okay, so yun ang lamig na nakuha mga bossing. O ayun lang naman, ayun lang naman ginawa natin dito sa ating Land Cruiser na to, evaporator natin, saka leak sa ating mga dugtungan. Okay, ayun lang mga bossing. Maraming salamat ulit sa inyo, syempre sa panonood sa ating maliit na channel, at sa mga nagpapagawa sa atin, sa mga dumadayo sa atin mga bossing. Mabuhay kayo, God bless sa inyo. At saka syempre, big shoutout sa mga hindi nag-skip ng ads namin. So malaking tulong yan para sa amin mga bossing, para makapagpatino pa tayo mga boss ng ating shop. Ibig sabihin, mga kagaya ng mga kakulangan natin sa gamit, so kailangan nating i-upgrade. Salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads, no? Okay, mabuhay kayong lahat mga bossing. God bless sa inyong lahat. At syempre, ingat lagi. God bless sa ating lahat.